Magandang araw mga ka-farm life. Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng abono sa aking farm. So sa pag-a-apply ko ng abono, may tatlo akong pamamaraan na ginagamit. Una, yung drenching method or yung pagdidilig. Ginagamit yung ating mga tinunaw na fertilizer, tapos ididilig mo siya. Then ang sumunod, yung side dressing. Sa paglalagay ng abono, ang ginagamit kong brand ay yung Yara. Tapos sa isang balde ng tubig, magtataka lang ako ng dalawang puno sa lata ng sardinas. Then lalagay mo siya ng ganyan, hahaluin, pagkatapos nating haluin, pwede natin umpisa ng pagdidilig sa ating mga tanim na dragon fruit o mga gulayan. Pwede rin natin gamitin to sa ating mga tanim na bulaklak o halaman. Depende kung paano nyo ipopropagate yung inyong mga pananim. Sa pagdidilig natin ng halaman or ng ating mga pananim, gamitin natin yung canopy kung saan natin ipapatak yung ating mga i-apply na abono. So yung canopy nito ay mahaba, so mag-estimate lang tayo doon sa gitna. Doon natin ipapatak yung pagdilig, yung tinuno natin na fertilizer. Huwag nating ilalapit sa mga tanim natin na dragon fruit kasi yung fertilizer, mainit yun. Pwedeng masunog yung ating mga dragon fruit or yung mga pananim natin at magkukosyon ng sakit ng ating mga pananim. So ganoon lang kasimple ang tinatawag nating drenching method sa pag-apply ng abono. Ang pangalawang pamamaraan na ginagamit ko sa pag-apply ng abono ay yung side dressing. Ang gagawin lang natin sa side dressing, maghuhukay tayo mga 1 inch. Ayan, makikita mo na yung mga mga ugat ng dragon fruit. Then maglalagay tayo ng ng abono, tapos tatakpan natin yan. So sa 4 na kanto maglalagay tayo. Ayan, mga approximately 1 inch yung yung hukay na gagawin natin. Sabay tatakpan. Parehas lang din yung pattern. Huwag natin ididikit sa ating mga tanim na dragon fruit. Kasi nasusunog, pwedeng masunog yung ating mga pananim. Yan lang kasimple ang side dressing. So ang pangatlong ginagamit ko ay ang foliar fertilizer. Sa foliar fertilizer, gumagamit ako ng Triple 20. Growmore yung brand niya. So sa isang knapsack sprayer, magtataka lang ako ng 4 na takal dito. So ito yung klase ng foliar fertilizer na ginagamit ko para sa katawan ng dragon fruit. So sa isang puno dito, 16 liters, 4 na takal na ito.
mag-a-apply ng foliar fertilizer, kailangan mong paliguan yung buong katawan ng dragon fruit. Dito mo ba yan? Pati yung mga ugat na nakadikit sa poste, kailangan sama natin yan sa pag-a-apply ng foliar hanggang sa baba. Lalo na kapag tag-ulan. Kasi kapag tag-ulan, madaling magkaroon ng magkaroon ng fungus yung ating mga tanim na dragon fruit. So kailangan talagang hindi malalampasan yung twice a week na pag-apply ng ating foliar fertilizer. So kapag mag-a-apply tayo ng foliar fertilizer o anumang uri ng fertilizer, so kailangan mag-a-apply tayo ng early in the morning or late in the afternoon para hindi masapon ng ating para hindi masyadong mainit. Yung resulta ng mga dragon fruit natin, medyo malalaki yung hibla, malalaki yung mga sanga. Sa pag-a-apply ko ng abono, yung Yara na ginagamit ko, monthly ko siya ina-apply. Then itong mga foliar fertilizer, twice a week. Plus nag-alternate din ako ng spray ng concoction sa aking mga tanim na dragon fruit. So far so good naman yung resulta, maganda naman. Kaya tinutuloy-tuloy ko lang. So doon sa tatlong pamamaraan, kayo na yung bahala kung ano yung gusto nyong gamitin. Kali, yun na i-share ko lang sa inyo dahil yun ang practice na ginagamit ko dito sa aking maliit na farm. Sa linya na to, yung mga isang buwan kong tanim, mga bagong tanim, dragon fruit. Ang linya na yan, isang buwan pa lang yan mahigit.
Mga ka-farm life, ang isa pang organikong pataba na nakakatulong sa ating mga pananim ay yung mga pinagamasan dito sa ating farm or sa inyong mga farm. Pwede nyo gawing mulching sa paligid ng inyong mga pananim tulad nito. So nung mag-grass cutter ako dito sa farm, nilagay ko sa palibot. So pag nabulok siya, fertilizer sa lupa. Tulad na 1 week pa lang, meron mong tumutubo na naman kaagad. So nakakatulong din naman yan. Tiyagaan lang talaga pag magtatanim tayo kasi dito tayo kikita. So sa isang season ng dragon fruit, kailangan maalagaan talaga natin kasi once na papabayaan mo yan, kapalit yan yung hindi magandang bunga. So kailangan nating alagaan din. So good naman siya, green yung kulay, alam dito sa probinsya laging umuulan, kaya kailangan nating bisitahin lagi or i-monitor natin yung ating mga dragon fruit. So mga ka-farm life, yung binahagi ko sa inyong aking pamamaraan sa pag-apply ng abono ay ang drenching, side dressing at foliar ay pwede nyo ring magamit sa inyong mga pananim na halaman or mga gulay at syempre sa inyong mga backyard. So sana may natutunan kayo sa aking content ngayon, at kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalilimutang mag-like and subscribe para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat, bye bye!